kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kada kinagtutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada iti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa godayan nga ti surat, idi kalman laeng nga pakasalitaan ni Josie. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong nemi, tanakadigo sa akon, nakasukata kon, nakaarwata kon manunemi iti narasay nga arwaten sa anak kon nga nakabra tagidak nga roden kan nakapantiak, nakabikiniak manunemi iti nangisip. Nagidak kon manunemi ket nagsanggirak iti nagsanggirak iti headboard iti katrek. Inalak ti cellphone ko, manunemi ket intail ko ti number ti lalaki nga di pa laeng ngay patpateg ko. Idi pa laeng agpatpatayak ken kuha naman. So daytoy manunemi ni Errol. Nagring. Agring-haring. Saan na matasong batang? Ring-ring nga talaga. Di na sumbatan. Kinitak manong name nyo naka-online. When? Gayam ko isunat ti Facebook eh. Jay Messenger. And visit ko na jay. Kahit kong naka-video call. Ring. Ano sumbatan? Pagata. Inulit-ulit ko manong. Masuron ka tanakit sinong bata nan. No muna ta makapungtot. Hello? Hello? Errol? Abi, di ka lang arutsong bata nan. Dial ka pala nga dial? Sorry. Kasi la, emergency, diba ka? Naka-close na camera ta cellphone mo. Tapos, video call na to? Huwag, i-open mo na. Tapos na makita ka, ken makita na. Inopen naman nung nakauyos. Errol, pasensya ka na. Pasensya ka. Ano kami di bagam? Makita na akmadlangan na laing. Nadak dito ka trek. Nakasanggirak dito yung headboard. Makita mo ka di nga narasay tarawatek. Agminati barokong ko. Nagmayat, diba? Kaya mo ipakita ti legs ko? Imposible nga saan kang agpatangkan la. Bastos ka. Bimababayang ka. Tun ka nga sardingan na ka? Amo mo lang yung girlfriend ko? Idaldal mo pa lang tibagim kanya? Si Kamet, nakaungungat ka? Kat pakabasulak ka din o kayatakin ka? Ngayon saan ka kayat? Ta the girlfriend ko, isok kayat ko. Hang kumat nga papilit tibagikit. Ores anak nga ayatin, basta ayatin ka. Di tala malang kidawag kang kakit. Wala mas napula mo nga sa bali nga lalaki? Nabay kuman nga sinardengan ka, no, sa bali. Si Kamet talaga, ikis ti puso. Apay ko na. Tapay? Guwapo ka. Guwapo ka. Nagmayat ti pamagim, oh. Nagpanas nga tan nga arak open. At dapay abs mo. Ana, nakasure ka lang? Nakabripak? Kahit ko kita, i-focus mo man, di brief mo.
Deta. Ala, kung nakatupay kami, nagpatpatanggan ka. Nagdakkel. Amo, ano kaya't na kanik deta? Nakabasbastos ka nga talaga. Mga kinabastos di magbagak ni Pudno. At nakadipatas mo? Oh, pay. Virginak pay lang. Apa nga amom di kita? Dapat mabuybuyak mo ka. Ket? Ket siyempre, so bubuyak ko lang ata. Kagabi imagine naklatan. Kas kalasaan nga professional. Pakawanan na, nakastoyak man. Kahit ko nga, iruar mo. Ano? Kita ka man, kasana kadakkel na. Ala, loko ka, baka nakarecord dito, i-upload mo to Ay, saan? Saan ang kakasta? Apay ko mga i-record ko sa konto iwaras? Oo, tsaka kami din dito. Apay ko kahit may ramanaman ako na, may record ba ako tilangak, kahit mo sa iramramang ko matibagik. Sika ipakita mo na, talaga saan nga naka-record? Haan, ipakita mo na. Oh, pagtripang kamalangan. Kastaman ti ko na. Ori pagtripan nak lang. Awan date mo ti girlfriend mo, di ba? Inindian nak Oo, makita mo siya ti girlfriend mo, saan ka indianan? Ag-date kam kumaitangan. Di na matin patuloy. Abi di na patuloy. Ada emergency nga, na hospital nga, absat na. Sumat lang Siyempre, kasapulan na. Hanto mo lang concentrate nga mag-date kang ka, no? At pagdandanagan na. Di ba? So nga roon, nga saan kami nga naitulong nga nag-date. At nga na girlfriend mo, Irene. Ay, huwag gaya, nakikita ko, nagpintas ngamin. Ngayon sa bali matipintas ko. Eh, pakita mo na. O, data na Ako, uyong. Agkuti-kuti. Pagkutsi-kutsem, una, pagtangar-tangar. Kaya gamaman ka sa nung ko duman. Pinat-patak di ba? Diyan may kadwa. Duwa nga pat-pat. Sa ada pala agrong-rong-arong. 8 inches. Sama ta? 6 lang. Kati. Dakil. Kabailan na rin? Ano nga kabailan? Kabailan na neta? Mamin ano kayo matibakalawas? O pa napasamak mi. Anya? Hanggang nakasagana ng mga paikeng ka? Siya, anytime. Itad ko di pagikeng ka. Ala, ano mo? Kagsarila ako lang. Ala pa nga ron. Pinatangkin mo mga. Alay, pagkita mo na ron kang kamaten. Tam na dada. Sige. Ano ito muna kitain? Katay mo tibadong. Sige. Dita. Nagpayat na barukong mo. Josie. Iti ba? Isuro ka. Nagsarili ka mo. Kasano? Usarap daramay mo. Mandi Diyan nagpay. Datangar latan. Masil-masilin. Pis-itan ta. Mansanas mo. Imagine mo siya timang saksakit. Mandi Ala, paspas-pasa matin. Loko ta mapana ko Bigla matin manong naming na idep. Yung close na. Awanan. Di ba pagtangsit mo pa, nakita ko. Errol. Nakita ko. Dakdak kasi ka. Katsyak. Ano di ko nanay tay? Usarek ti ramay ko. Usarek ti imak. Masahik ti duwaman sanas ko. Pisil-pisilek. Nagmayat. Iti baba. Usarik ka rin taramay ko. Nga meser ko nga rin kat Virginak pa lang. Nga padasik nga sukit-sukit. Mabiti na. Kaya ko nagpaypay so.
Erol. Karagiti si Marsarno manong naming arabi taw-tawaga kisuna ng saan nasong batan. Ag video call ka mo manen ngam saan namat nga i-receive man. Agiga nga nag-offline nen. Agiga manong naming at sakmatan makontak iti cellphone number na. Manong naming saan ko nga laibakan talagang agmauyong ak. Minamauyong manong nemi ti panagayat ko kini Erol. Nuapik kat ngamin nga isuna. Identotado matagit sa baling agar arim kanyak. Manong nemi. Nabitak pa yung nagraduar iti college kat may saitan nga tauan nga trabaho ak iti bangko. Kinapod nuna at daduang ang opisina ang agar arim kanyak. Babaruda manong. Sa may nga balong ang tsak kaya. Ado di kita agar-arim kanyang ang tsak kayat. Nilata Erol. Nakit-kitang maten manon name ni Irene ng girlfriend na. Tsak ko na, handa ka no pa eh. Nagunod, di na ka no pa nakwa. Saan ko ang ka no pala kayat ni Irene, manon name nga ada mapasamak ka na kwa na. Bakos usara na nga rog dahi kukuha na. Mapan kumatgatang iti per kilo. Mapan mangala ka ni GRO. Uno, ano nga ta? Naging gama nung name nga natsambag ida nga nagkuyog da kini Irene. Itimul manong. Pinagunyak ida siyempre. Hi, Errol. Josie? Amo mo miso na? Amamok. Agam kami kini Errol. Miss Irene. Pasarag video call kami nakuha. Anya? Video call? Saan kami pa nga video call? Da kayo, video call kayo. Na minsan lang, pinugustuhan lang. Pinugustuhan? Nag-ses kayo di video? Saan? Saan ang bagbaga mo? May kan sitter. Di ba ang agapad ah? Agbay sumit, nag-video call kami. Karabihan naman nung name nag-ring ti cellphone ko saan nga nakapon mo. Sinong bata? Hello? Hello? Abadi ka guni? Si kakarini, Josie. Wan siya, sino ka? Irene. Irene, the girlfriend ni Errol? Wan. Inalam siguro kini Errol ti number ko. Una, pangalak ko mga rod na sa angisuna. Ano taranta mi ti girlfriend, boyfriend ko? Awan. Ano nga awan? Ano kami ti kunana? Idaldaldal mo ka nung tibagi mong kuwana. Nga nakasagana ka kanong nga mangintad ti amin-amin mo. No pagustuhan na ka. Oh, babay mo niya. Sikapayin nga babae, ti mga dildal ti bagina, ti may isang lalaki. Adaywam ti boyfriend ko. Awan ti ka rin di ka mga bagat kasta. Ibagam kini Errol. Ngayon ti saan nga mga kaso kanya. Alis tumad. Belakan nak, tapnahan ang kumatawagan ni Suna. Ngayon saan nga ramidin dita. Gaputa damat na limit na panagayat na kanya. Ngayat ako nam? Aman, madlaw. Kahit mo sakit na pagkapain na kami Kahit mo sakit na pagsinain na kami. Nawaya ka. Ma'am Irene, no talaga nga na kayo tinikari. Ore mano nga Josie akas kanyak timang sulusuri suking kuana. Di ka mabanta bagim? Professional ka? Ano at maramid ko. Kaya talaga agpatpatayak mo kini Errol. Sa degam, hangat siya tibang ibagam. Talaga kahit mo ang gawin? No kahit mo paagaw. Kahit na di mo kahit ang maagaw, di galutam. Si Maruno Manunemi ni Errol nga timawag. Kastawan ni ragsak ko. Hello, Errol. Kitam tinaramidam.
Kinam tinaramid mo. Gapukin ka kita apa kami di girlfriend ko. Mamo ko. Ano mo? So, da kami tayo nagsalita. So, nga busy siguro ita. Tawagan na. Kaya baga na. Adaywang ka kano. Hanggang mat-asasid kang ket, di ba? Sardagang ka kano. Apay na kami, di na-i-block. Ha? Kursunada na klap. Sana, ayaw rin tipat-patag ko. Ngayon pangasim ka din, at sardangan nak, to or i-block ka, amo nga, mangaramid ka tumat at pamuspusan at no, makuriro na. Anya tayo mo baka umay nakpasyari dito balay mi? Anya tayo mo mga no, danunan nak, dapisina mi? So sardangan na kon. Ibagam no anyat aramidak tapno sardangan na kon. No anyat aramidem tapno sardangan kan. Nakasagana ka mga aramid. Wan, basta sardangan nak doon. Tapno sa angad sikat pag-apaan mi kini Irene. Okay. Kasto di kayat ko. Padasin nak. Ito oray makabulan lang. Ano ko nam? Maging onta. Maging on tayo. Within a month. Kasano ko kasi nobya? Nobya mlata ni Irene agad. Nobya enak ba't makabulan. Data kondisyon ko. Kaano nga ti-date yun ako ha? Ako na schedule ti-date me. Di ag-date ta, iti mampat. Iti makabulan. Mamimpat ti makabulan? Mga doon. Mamintalo. Mamindua. Diya kayat. Okay. Maminsal na rod. Doon ka ano? Kayat mo gaya. Maminsan lang rabi. Rabi? Ag-dinner ta. And then, ag-check-in ta. Ag-overnight ta. Maminsan lang rabi. No mapasamak tunday ta, Errol, ikarik. Sardingan kanton. Awatek tun ti promotion ko. Umatayok tun ito. Doon ka, no? Doon rabi nubigat. Nga magpapalso, ha? Uwan. Oray mga rami na kasuratan. Panutaryon tapay. Kasuratan naman, taryon. Uwan. Tanusaan ko tong balin. Paibalod na. Sige. Basta, uwan. Maminsan lang arabi. Sardingan kanton. Awan ton ti bibiyang kukin ka. Nakaraglagsakak manong nemi nga nabigatan. Orak lagam haming agdaydayen. Banagan nadlaw ni mama manon nemi. Subray tat kinaragsak mo. Josie. Ma? Nakaragsak ka ita. Na isang sangin nga ragsak ko. Ito da ito nga agbalmalim mama. Ken mama, ang gayam at adandarak nga partin to narabi ket posible nga umyanak. Ano? Ada parti mi. Nakam nga kaobisinaan. Ada yumot nga ron. Gusto nga agubernay takton. Sa anak to nga gawawin. Agawin takton ti kabikatan na. Sige. Basta gananat ka. Uwan mama, no problem. Ora iti pisina manunay mi madlaw da tiraksak ko. Ni Noel nga gararam kanya. Naisang saan ang tiraksak mo ha? At ang aming date ko no ka madamdama, Noel. Date? Kung ang malaong pa boyfriend mo. Adan? Kano pa eh? Hindi lang rabi saka mag-date ita. Saka mag-overnight. Nobyok iti talo o no dua arabi iti may sa ngal daw. Di ka maawatan, Josie. Ito na nung gawing aklo na iti barangayat ko. Pasensya kan. Hanga bali. Orita 2 nights and 1 day laeng nga Danubyok. Kalpasan deta, malpaston. Di ka maawatan na talaga. Dakalawlawag. Nanubyok isuna, idirabi. Ngayon magsina kam tumatlang yung tuno, bigat.
mauyong kan sabat at mawate magbaganditak man langit. Di mo lang maawatan. Di mo maawatan no tanong ibagak tipod no ket di kadto mas dao kanto ket di kadto mamati ko na. Naghawid ak pela ang manon nemi tanapanak nagdigos. Kalpasan na saan ako nga nagkutse manong nag-commute ako. Iti restaurant nga nagtulagan mi manon nemi ni Errol. Nakadano na akon auban pa eh. Nagsapo lang iti nabintas nga lamisaan iti suli. Mas nagti waiter. Yes ma'am? Dito ti manu? Ibatin ba lang? Adoro raik. Sige ma'am. Payapayang kan tulat tano. Adate ka-date ko. Umpay nga ta 5 minutes ko. Anong name hindi mo sumreken ni Errol. Wow. Ure lagrag unti pusok man. Nagagwapo nga talaga. Gugwapo pa yung digiti artista, digiti aktor. Timak derak manong name kit sinabat ko, inarakop ko. Apa nga marakop ka? Uy. Boyfriend ka, di ba? Hindi agin narakop ta. Naging boyfriend ka man ipo di dirabi. Nga manukot ka. Sa tanduag sinayin bigat. Nagplastar ka ito ka. Sige, sweetheart. Neta. Paya pa ako di waiter. Gumatang nga ang order kat arak. Ano kahit mong arak? It's up to you. Hard. Sige. Sige. In-order na manong. Nag-orderin. Ano kahit mo? Pili kan. No, anat kayat mo para kanya. So, noan niya tur orderin ni Irene, di so. Balik ka din sa mong iramraman ni Irene ita. Sakti mo yung girlfriend mo ita. Sige, mga iramraman kayo kung ano. Kumusta ka yun? Ewan. Nagsina kayo? Nagsina kami di kalman. Katsikat dinubiyak. Di kalman. Naging ganayta. Naging nga tubigat. Barang makapagkinawata kam tumadlangan ng tubigat. Sapay ko ma. Nubya na kita. Intun bigat. Nubyam tumanen ni Irene. Kalkalaengan na tiinom ko manon name. Pirinto taniya. Errol manon name. Medyo mariknana. Di mo na yan. Drive ka. No, jakon ka ba ilan tiyag drive? Diyan takamat. Di mo mat, itat ko lang itat tulpag. Kamunti drive. Ba? Sige. Mahanda ron din. Napsok ako. Pabungundan din kita iyawid mo. Iyawid ko? Puno pulutanin ta. Mahamo ka. Alam. Jakon, nako nagbayad. Ibagak nga, bungunin na kita sangan ni boss. Pero warta, kaya nataarak. Ito ulit at tuminom. Hindi to eh. Sa din na kayo ito. Itigit di bye-bye. Adi Basta sakton di makamo. Sakton di makamo kunak manong name ta siyak tinag-drive, nakaturog ang tiloko, insarak kon tikot sa ti compound ti may isang hotel. Bainak mat ti bagik manong ang manarod. Isot pakaragsakan. Hangabalin ton manong name no awan tumanen ti relasyon mi kini Errol basta. Dayta kang patnag ket kukwa kisum. Riniin ko manong name idi ta makabayad akon. Kalpasan na, ti makaring, inatibay ko. Mananta, iti kwarto. Di ka ba inuusawa na yan? Manong name sana ka narigat ka nakatibay kang kuha na tatultulungan na ti bagina, idianda kami ti unag ti kwarto, indurun kun kat nagida. Inregap ko manong name ti ridaw, lak. Inakat kon ti rawatek manong. Inikat kon amin.
Sa ako rinugyan man tayo ng inikat darwatan na. Tibado polo sirt na. Ket tibarukong naman. Rinugya ko na rin umansa. Oh. Errol. Agaso man. Tinanggal na ti ulok. Nga mga agak iti barukong na. I love you, Errol. I love you. Inikat ko din ti pantalon na graman ti brief na manong name kat ni Apo. Dahil nakita kini nag-video call kami iso. Impabawak ti ulok manong name kat insakmul kun ko na. Doa nga imak tinangigam sa ko insakmul manong name na dyan nabati. Gapota ka bailak-bailan manong name. Gapota. Naunag matpailain ko na. Yung kadakadakil ko tinangamol. Sa ako kinagad-kagad. Bimangon manong name. Irene. Tapay. Inaramid ka din ni Irene di kastukan ka. Di ba humpay na masamak yun? Sino ka nga ron? I love you. Nagasagana. Amang paragsakan kakit paragsakan na. Josie, yeah. Siya ti ginadate mo, di ba? Siya ti boyfriend mo ita. Kukuanak, hindi na ito nagpadnagero. Hoy! Siga pa lang din nangaramid ti kastoy, Josie. No. Inuksok na manon na yung ngato na ti ulok. Sana ginuyod kat ni, inamalan na ti kitilips ko. Kalpasan na yung baltog na kat siyakod ti akin uneg. Siyakod manon na yung ti roman-romansain. Errol. Kirab-kirabadan manong naimi nga mas masakinin doa nga man sana. God, thank you, Lord. Mapaspasamak ang tinararapahap ko nga mapasamak. Uri may salang rabi, Errol, naragsakak launayin. Errol. Nakalalaing manong naimi nakawaway. Yung pababa na pa iti ulo na manong name, ikit kinanan. Ti birhen pa ilang nga bibingkak. Opo, ikutukot na ti dila na iti ruangan ti kuweba manong nagmayat. Errol, sana kinikinitin manong name, iti bugto nga perlas ka. Opo, Errol. Nagmayat, Errol. Hindi madlaw ko nga sagsaga na ti bagina manong name, tapno burakin na ti kristal ko. Kamutan adlaw ko manong name ngayong kalawan na tinagbaitan di kiti legs ko kita invite na di kiti duwang kurog na. Aging ka manong name nga marik na ako nga talaga tinabara nga nayosidegan ti ruangan ti koy bakit pero ure lang natanggal ko ti angas ko manong name kapati sakit. Pasensya ka, Josie. Dito kayat mo, di ba? Kayat ko, kayat na doon. Tano ka, di mo ko makayat, di mo ko inaramid na. Noan niya, di saan nga may pain ni Irene kang kay pain ko ngayon ka. Ganda ito lang, Arabi. Agsina tanto na bigat. Nubiyak tumanin ni Irene. Sige, okay. Basta sa mo nga sardangan. Okay, Errol. Errol. Hagpat-pat nagaparagsagan na, Errol. When manong nemi nagpapas kami today di karabi.
Kalpasan manon nemi nagsabat tirik nami. Iti muna nga rikos. Intuloy na tinaturog manong. Tinaramid ko saan ko apang blackmail. E minalak ti cellphone ko. Nagselfie-selfie kami manon nemi. Nga si Arako pakkeng kuhana. Nga lamo-lamo kami ngagpadpada. 1, 2, ready? Alapay. Kahit ko nga ito pakalaglag pakkeng ka, sweetheart. Iti may sa nga nabi. Pinadas ko pa yung manon nemi nga pinagplastar isuna. Nga nagdata. Sa ko rin nabawan. Picture manin. Hanyang itong atan ipakitak na ito kay ni Irene. Madamdama pa yung manong nemi siya kung tinangriing kang kuwana. Inagka, nagibibig na, titingad na, tibarukong na, sakok kinaraway, tibaba, mangga pumanang manong nemi nga makariing na, tuwanggan manin. Kinang kumanin ko na, Josie, alaman ni Nerol, nakainanakan, so nga kahit kong alamanin, alamanin, manin kat manin, mga pang mauyong ka, Josie. I'm crazy because you're crazy. Agpadpado tangang mauyong, Errol. Sige, manin. Ngayon nakaturog ako manon nemi kalpas Sunday di nga raon. Nabaring ko hasak manon nemi dita. Matindi ka duwak. Aldakon. Inalak ti cellphone ko. Tinawagak ni Errol. Hello? Hello? Ayun mo, apay pinanawan na. Apay tinagkriniing. Awanan ti bibiyang ko ka. Matan ni bibiyang mo kanya. Iso nga please. Dahil to yan, di mauding pa ng tawag mo kanya. Okay? Tungpalim ti ka rin. Sige, tungpalim ti ka rin. Mangnamnama ka. Siyak ti tao nga muna nga tungpalim ti ka rin. Bye. And thank you, Errol. Kalbasan lang ti makalawas manong nemi nagturong ako sa San Fernando City iti regional office manong nemi ti opisina mi. Dito ay ako nagkubra. Nangalak ti pagkasaraak manong nemi. Kalbasan ti talo nga bulan manong nemi supalat pa nagbalaw ko. Tsak malamat at nganan. Hala, Diyos ko. Naglaing tan Errol. Masigugak. Siniguradok manong napanag si doktor. Doktorin tinapanaktab no. Agparesa at akton nga dagos. Congratulations, Mrs. Talo nga bulan Miss pa lang, doktor. Ayan ka pa nagkasar. Hindi ka muna ikasar na. May isang arabi nga napasamak sa kalpasan na kabigatan na insina na. Ala? Dua lang arabi kan may isang aldaw nga nobyo kiso na, doktor. Ano ito klase nga ayat data? Nga bali, doktor. Maragsakan na, natapakalaglag pa. Sige. Ay, irestaan ka karigdinas ka nga tumaram, ha? Tapos na nagastagat agbaling nga nasalon at kayo, iti agbaling nga bastarda o no, bastardo nga baby. Nagawin dak manong nemi kalpasan, iti yapito nga bulan. Gapota, nagka-maternity leave ako na. Hampay nga amo ni mama, kat idi mas dao manong nemi ni masumangpeta kandaktil ti tiyan ko. Masigo ka? Mama, naragsak ka pa yung agwan? Masigo ka malasang awan tasawam? Sut kinahit ko, mama. Ano tato ginaramid mo? Ha? Sut amana. Ni Aaron.
Sino nga Aaron? Saan yung nga mo, ma? Apilyado na? Imbagak tapilyado naman nun eh. Kasla nang kureta nga naga na. Sila may san sa kanita na paltugan. Ano ito ko na yun? Daka mo niso. Abay awon di kami nakasyon nyo. Ada kami karikang kuha na mama. Nga saan ko nga tawagan. Kalpasan dedi. Susapo. Babayin ka nga talaga. Sut pa karagsaga ka ma. Oray pa kayo babayin nam? Sige ma. Kadong na na. Apag sarag ko di silid ko manong name da green cellphone ko. Nakiktutak. Ni Errol? Hello, Errol? Hello? Hello? Sorry yan. Nusat titimawag. Di ba? Nagtulagan ta nga dinagtatawagan so nga, tinong palakoti ka rin. Kastaak nga ka rin. Kasi ka nga yapang ko timawag ka. Awang mating ka rin. Nga di ka tawagan. Sa bagay. Asto ka. Andag dito balay. Nagbakasyon ako. Nag-maternity leave ba? Maternity leave? Nadang ka malati boyfriend? Artong? Kahit mo sahon? Kwenta ma. Manaubulan na yung sipod, daddy. Masikog ka? Nasikugang ka? Buen. Ita, aping nga timawag ka. Di ba? Tilang pa nag-boyfriend ta, pa nag-nobyo ta, duwang arabi, kaya may sangal daw. Di mo ko na yun, nga tinawagan na, kapot girlfriend na. No way, hanggang nga boyfriend. Awan kami kinaya rin. Diyak man damdaman. Naamuan na tinapasama ka na ta. Oh? At kaya nakamamukan niya ka nakakita kanya. Narimore ito hotel. Hindi palutputan nak na Erin. Hangko kumaibagang talagang pinalutputnak din sinardingan. Baga ko na. In-explain ko pa kayo ko nga. One night lang. Tayo so dahil ti kondisyon mo na sardingan na kanton. Uno sardingan nakton. Tila talamat pati. Apeng nga itangal timawag. Apeng nga di ka timawag agos. Nabit pa nga namuan na eh. Hana? So awang kami. Oh, kita. Kasta lang tibiyang. Teko na karo din, saan ka mat sigurado, iso at ang nagkatuloyan, di ba? Umegat to pasyarin na bigat. Ha? Api pasyaran na, kadinak mo't nubya. Di baliwang kang arman, ta inaharim na ka di. Ewan na ya, arman kan. Kahit no, song batan nakton, di nagnubyo tan. Ito no, may pasngayin ti anak ta. may santo nga alat ti kasar kan bunyag. Oh, no kayat ka ba ya? Saan ka agang angaw kasta? Sa anak agang angaw. Di nagtulagan ta. Kabigatan, daddy. Linipat ka matin. Kahit mo sawan, saan ako ng iba't patag? Sungarod. Kada di mo lang ang bigat. Dahil na odi nga pa nagtinawag ta. Di sa lutsutag maapi nga saan ka nga sana ka riniin. Hanggang to nga tawagan ko na. Rinugyan ka matin nga linipat. Iso nga nalipatan ka. Kahit ko pa subliam direk ng kanyak. Aramen ka. Rumbeng unay nga si kaken siya tagasawa. Tapno saan nga baling nga bastardo no bastarda ti anak ta. Iso nga umekanto pa siya rin. Bahala ka. Agam nakas pagarigan ta saan kang sumbatan, di saan na ka maasawa. Impay-pay so na nga talaga manong na yun.
Ano masapol mo? Good evening. Good evening to. Flowers for you. Umuna anak gayong nasinig ko kan sakbay nga arman na kanya. Siguro, kasta tiniurit nga gasad. Tugaw ka. Ma? Anda ni Errol. Oh, ti ama ti anak mo. Ay, nabag nga rabiyo nana. Ay, rumbeng unay kasar mo ti anak ko. Ito orinton bigat mitlahing nana. Ikasar ko ti anak yun. Ay, masabo lang nga, prepare kayo, sagana kayo. Ma, awan ti maangay nga kasar. Ano? Adre ito lalaking nga nakasaga na mga kasar kaya kakalpasan na bagam nga awan ti kasar. Taad kahit nga ikasar tapadi, ti masikog nga babae. Kauran nyo palang agpasngaya ka. Ay, wala ya. Kahit mo masawin, mahit ka matlaing. Numaaram na. Katarman na ka. Orugyaman dagdiga. Oh, matimaoray ko. Sorry. No, saan ka man nga inayat nga dangos? Gabuta talaga nga, idikat ni Irene ti patpatig ko. Ti pagkarup ko idikat talaga nga da kami. Yung samad gayam. Ipaglaki din tatimteng ka di biyak ko. Josie, itapay ka talaga nga marik na akong nasikat ti patpatig ko. I love you. Garik-garik kang ka. Siksikan tulaeng. Siksikan tulaeng ti babae ti biyak ko. Kinagbalin nga ina, dagiti putot ko. Okay. Panunutek. Bari nga, na mapasublik pa ti dati arik na keng ka, Errol. Panunutek. Agsubli-subli to. Sige. Nawaya ka nga mo may magpasyar kanyak. No adak dito eh. Ngayon, no adak sa Jeff San Fernando, anak mo pasyara. Umay ka danunan sa Jai. Oh, Hagbakasyon na, kad umay ka danunan sa Jai. Umay ko ulit-uliton di bang pasyar kay ka. Impay-pay so di Errol manong name. Kunak kuma, ang yung sanak pat pa nagsubli ijay. Gabata, masikuga ka naglibak na ron. Impay-pay so naman nung name iti danda ni Nabi nga umay, sapsapain na, tapno sa anak ka no puyatan. Umay kit-pay din makipangrabi iya. Tayaban mit ni mama. Ka mag-isawang nga mga ano. Naging gang impas nga ikon manong name ti anak mi. Uno anak ko. Ada mismo idi ni Errol manong. Kaya di, tedadang kanyak, ti anak ko nga lalaki manon name kalpasan, nga naisikaso da ito iti nursery. Ni Errol manong name iti nang isubli. Oh, ingkan kini Mami, Junior. Anak ka, Junior? Imbagak nga siya ti asawam, iti nagsalutsod nga nurse, kadinamag na. Noan niya kayat ko, ay kayat na nga, nagan na. Junior ko na ka. Anya nga ron. Errol Junior, si Kati ina, si Akti ama, ti anak tanga ni Junior. Sinong batang ka din? Sumbatan ako na. Sige. Ito mabunyagan, ti anak ta. Isang tumaten ti panagkasarta. Wow! Noan niya timbaga kanagbalin nga plano mi manon mi kat isut na rami. Eda ba mga panao manon mi tilalaki nga manggurgura kanya kidi. Tilalaki nga mangimbaga nga sanak to akayat. Gabutin ni Irene ti kayat na. Kat isumatla ita tinagbalin nga asawa. Kahit nasawan manong na may nagbanlagiak, idinarapaap ko nga lalaki. Kahit saan ito nga nagbabawi, akas itisaan nga pa nagbabawi ni Errol, nga da kami tinagkasar. Doan, nagiti anak mi manong ni Junior, kastamatan kini Laila.
Dito nga ron, di ba kasalita, manong na ka nagyaman na klauna, iti anos mo, nga nang ipasa. At sabi ko madadamat ni batik nga adal, liwliwakan pagsarmingan, tibiyag, karagilipadak nga dimneg, kan nagbuya, more power to your program, anong tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Juicy. Thank you, Juicy. Hindi ka pa nagsurat. Tayo ko nada, saan niya talaga tinekari, mayat kay manurusaan, iso ti mapasamat. Kat thank you mat kalagi din nagbuya.